Noong unang panahon, sa dakong baybayin ng Alaminos, naninirahan ang katahimikan. Ang araw ay tila gintong palamuti sa langit, at ang dagat ay punong-puno ng masasaganang biyaya. Ngunit ang biyaya sa tubig ay may pinagmumulan na isang hiwagang itinatangi ng diwata. Sa pusod ng dagat ay may isang perlas na hindi matutunggasan ng anumang kayamanan. Ito'y hindi lamang hiyas, kundi biyayang pinanggagalingan ng buhay sa pangpang. Ligliowa, anak ng liwanag, sa iyo ko ibinibigay ang perlas ng kasaganaan. Ikaw ang pag-asa ng bayan ito, tagapangalaga ng aking lihim. Ina, pagkakaingatan ko po ang inyong bilin. Hindi ko po hayaang mapunta sa kasakiman ang biyayang ito. Ipinapangako ko. Masagana ang bayan. Mula bata hanggang matanday, puspos ng ngiti at pag-asa. Ngunit ang kasaganahan ay may mga matang mapanibugho. Paano nga ang kanilang dagat ay masagana, samantalang tayo salat at tila pinagkakaita ng karagatan? Datu, usap-usapan sa kanila ang dahilan ay ang perlas na kanilang itinatangi na nasa pangangalaga ng isang babaeng nagngangalang Ligliowa. Kung totoo ngang may perlas na pinagmulan ng saganang ito, kukunin natin ito. Dakpin si Ligliowa, sa kanya nakasalalay ang ating pagyaman. Ihanda ang mga armas at mga sakyang pandagat. Tayo ay lulusob paglubog ng araw. Sa lilim ng gabi, nagsimulang lumusob ang mga tauhan ni Datong Masubig. Ngunit hindi lingid sa mata ng mga mamamayan ang panganib. Mga kababayan, may mga sasakyang pandagat mula sa kabilang isla na papalapit sa atin. Mga anak ng Alaminos, ihanda ang armas. Ipaglalaban natin si Ligliowa. Ipaglaban ang dangal ng ating dagat. Hanggang kailan mo ipagkakait sa amin ang biyaya ng dagat? Ang perlas ay hindi lamang para sa inyong bayan. Kami man ay may karapatang makinabang. Ang perlas ay hindi bagay na maaaring basta-basta angkinin. Ito ay biyaya ng diwata na dapat pangalagaan. Hindi isang kayamanang maaaring ariin ng sinuman. Biyaya o isang lihim na itinago ninyo upang kayo lamang ang makinabang. Huwag mo akong gawing hangal mabiske. Alam kong sa perlas nagmumula ang kasaganahan ng inyong bayan. At ngayon, kukunin ko ito sa ayaw mo at sa gusto. Kung tunay kang Dato Masubig, ipakita mo ang iyong dangal. Hindi sa pagnanakaw mo makukuha ang kasaganahan, kundi sa katapatan at pagsisikap. Kung nais mong angkinin ang perlas, dumaan ka muna sa aking espada. Dugo ang dumaloy sa tubig. Lupa't alon ay nagkulay pula. At si Ligliowa, sa gitna ng kaguluhan, ay nagtungo sa kanyang ina. Ina, tulungan mo ako upang matigil ang kaguluhang ito. Kung ang perlas ang dahilan, maaari ka bang lumikha muli nito upang hindi dumaloy ang dugo sa bayang ito? Patawad aking anak, subalit hindi ko kayang pagbigyan ang iyong hiling dahil ikaw ang tunay na perlas. Wala nang ibang kagaya mo. Sa iyong puso nagmumula ang biyayang tinatamasa nila. Ako. Kung gayon, ako'y hayaang maglaho sa ilalim ng dagat. Ang kapayapaan ay hiling ko kapalit ng aking buhay. At si Ligliowa'y lumubog sa ilalim ng dagat. Dala ang kanyang sakripisyo. Sa katahimikang sumunod, ang mga katawan ng mga nasabing mandirigma ay di nilamon ng tubig
Pagkus, sila'y naging mga pulo. Isa, dalawa, hanggang sa umabot ng 100 pulo. Bawat isa'y nagsilbing alay ng isang bayani. Isang paalala sa kapalit ng kasaganahan ang buhay, pagmamahalan at sakripisyo. Hanggang ngayon ay sinasabi ng matatanda na sa tuwing ang araw ay sumasalamin sa malinaw na tubig ng Alaminos, isang aninong dalaga ang marahang lumilitaw mula sa kailaliman, tahimik at mapayapa. Ngunit may mga matang laging nagmamasid na wari bantay ng mga isla, tagapangalaga ng 100 pulo, ang perlas ng dagat.